ng mga nagbabagang balita. Barangay Kapitan ng San Juan Pili, Camarines Sur, tinambangan patay. Leptospirosis, dengue, diarrhea at iba pa, karaniwang sakit umano ngayong tag-ulan. Sako-sakong mga damit o ukay-ukay, nasabat sa Matnog Port sa Sorsogon. At digitalization ng transaksyon sa COA, itinutulak ni Congressman El Rey Villafuerte. Magandang gabi, narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. Patay ang punong barangay ng San Juan Pili, Camarines Sur matapos papabarili ng dalawang hindi pa nakikilalang sospek. Motibo sa krimen patuloy na inaalam ng PNP. Narito ang ulat. Patay sa pamamaril ang isang punong barangay ng San Juan Pili, Camarines Sur pasado alas 5 ng umaga nitong Huwebes, June 5. Kinilala ang biktima na si punong barangay Nerio Brasal, incumbent barangay captain ng naturang barangay at dating liga ng mga barangay president ng Pili. Ayon sa inisyal na investigasyon ng Pili Municipal Station, nakaupo muna ang biktima sa loob ng kanyang meat shop sa public market ng San Juan nang bigla siyang lapitan ng dalawang lalaking sakay ng motorsiklo at nakasuot ng bonnet. Walang ano-ano ay pinagbabaril siya ng mga sospek at agad tumakas sa hindi pa matukoy na direksyon. Na-recover sa crime scene ang 8 basyo ng hindi pa malamang kalibre ng baril. For the first time kaigi sa San Juan, yun ang primerong pangyayaring na nagadanan kami ng barangay captain Baga-Arusen. Sa mundo, aloy na kaya siya baga-igisa mong nakaibang ni Arusen. Ayon kay alias Flor, hindi niya tunay na pangalan. Akala nila ay fireworks lang ang narinig nilang putok. Nagulat na lang daw sila nang malaman nilang si Kapitan Brasal pala ang pinagbabaril. Kung ba saan makusog talaga, kung ba saan ang pigamit gad na itong tira ko masyadong kong body. Ba ko siya masyadong makusog, itong tama lang ang pero gano'n siya fireworks baga na ang niya, ang tanong niya garo fireworks na sabot mi nga ni may nagpaano naman dyan pero iba ba kay ang tanog kang badil sa kakang fireworks. Pero kung dadangogon mong maray, kasubago, mga siguro day pa 5 o'clock. Araw ka itong nadangog mi, sabot mi nga ni fireworks. Kamay amin niya kung may fireworks kaya. Lumalabas na walang nakaalitan ng biktima dahil matagal na siyang naninilbihan sa lugar. Ikinuwento rin niya na kasama ng kapitan ang kanyang helper sa meat shop noong mangyari ang pamamaril. At dali-daling tumakbo ito sa takot ng magsimula ang putukan. Niya, uminagi sa likodan, sabot mabakal, ito pigrat-rat na daasi. Akala po nila mabakal po yung karne. Tapos pag-arog niya kay pigrat-rat na si kapitan. Tapos si kapitan, si paratantad man, sabay dulag naman. Kaya syempre takot, ang kadto, primerong kadto. Sa isip niya matatakot siya or nasindakan. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin ang investigasyon ng Pili MPS upang alamin ang motibo sa likod ng krimen at tukuyin ang mga salarin. Tinitingnan natin ang gulo doon is hindi natin alam baka may kagalit si kapitan kasi barangay official siya. Pero hindi pa natin masabi yan kasi nga makakala pa tayo ng impormasyon yung rason kung bakit siya pinatay ng mga suspect. Hindi pa malinaw kung may kaugnayan sa politika, negosyo o personal na alitan ang motibo sa likod ng pamamaslang. Samantala, nagluluksa ngayon ang buong barangay San Juan sa pagkamatay ng kanilang matagal ng kapitan. Ilang residente ang nagsabing umaasa silang mabibigyan ng hustisya ang pagkamatay ni Kapitan Brasal sa lalong madaling panahon. Nick de la Cruz, CSN. Kasabay ng onset ng tag-ulan, nagbabala ang health experts sa mga karaniwang sakit ngayong panahon ng tag-ulan. Kung ano ang mga yan, alamin sa ulat ni Regine Buek. Opisyal nang idineklara ang pagsisimula ng tag-ulan ngayong Hunyo. Kasabay ng onset ng tag-ulan ay ang paalala rin ng health experts sa publiko na mag-ingat sa mga sakit na karaniwang dumarami tuwing tag-ulan.
Ang project driver na si Larry De Los Santos nagpapasiguro na ng mga gamot. Mahalaga umano ang pagiging handa sa mga ganitong panahon lalo't hindi niya pwedeng itigil ang pamamasada umulan man o umaraw, kaya hindi rin maiwasan na magkasakit. Masasabi ko po sa mga nagkakaraan ko, kung kaparehas ko po, sana po mag-ingat na lang po pag nag-uran, magpahinga lang po sa kapo. Dahil po magparabarabad pag parang dahil po magkahila. Kabilang sa mga karaniwang sakit sa ganitong panahon ay ang ubo, sipon, trangkaso, diarrhea, dengue at leptospirosis. Ayon kay Dr. Junior Cipron, Medical Officer mula sa Provincial Health Office o PHO Camarines Sur, mahalagang maging maagap at may kaalaman sa mga paraan ng pag-iwas sa mga ito. Pabatid pa niya na agad magpakonsulta sa health center kung makakaranas ng sintomas tulad ng mataas na lagnat, pananakit ng katawan, pagsusuka o pananakit ng tiyan upang maagapan agad ang posibleng komplikasyon. So, ang mga pwede nating gawin, unang-una, mag-flu shot, no? Kaya very important yung flu vaccine natin. Kasi itong mga sintomas na to, mga sintomas to ng influenza virus. And yung mga virus nga, madali siyang makahawa talaga. No? So, very important po yung flu shot. And siguro, pagmamask na din, lalo na kung nasa matataong lugar para at least maiwasan yung pagkahawa. And syempre, laging personal hygiene, very important talaga. And yung paghugas ng kamay din. No? Ang ilan pa sa pwede nating makuha, lalo na kung merong baha, andito naman papasok yung leptospirosis. So, kung meron tayong mga sugat sa paa, so iwasan muna natin maglublob sa baha. And if kung talagang na-expose ka sa baha, kumonsulta po sa doktor para mabigyan ng prophylaxis laban sa leptospirosis. Sa panahon ng tag-ulan, hindi lang kaligtasan sa pagbaha ang dapat paghahandaan kundi pati na rin ang kalusugan. Maging alerto, malinis sa paligid at alagaan ang katawan. Richin Boy, CSN. Kasabay ng pagsanang ng mga ad interim appointees sa Commission on Appointments, itinutulak ngayon ni Camarines Sur 2nd District Congressman at CA Majority Leader Elroy Villafuerte ang digitalization ng Commission on Audit na mapapabilis ang manos transaksyon ng isinusumiting dokumento ng mga LGU. Narito ang ulat ni Darlene Lastruyo. Itinutulak ni Commission on Appointments Majority Floor Leader at Camarines Sur 2nd District Representative Luis Raymond O. Elroy Villafuerte Jr. ang agarang digitalisasyon ng Commission on Audit o COA upang mapaiting ang transparency, accountability at efficiency sa pagsusuri ng pondo ng pamahalaan. Sa ginanap na confirmation hearing ng Commission on Appointments sa ad interim appointment ni Commission on Audit Commissioner Douglas Michael Nocong Marilin, ipinahayag ni Representative Villafuerte ang kanyang saloobin kaugnay sa kakulangan ng pagkilala sa ilang local government units o LGUs na maayos ang pamamalakad ngunit hindi nabibigyang pansin ng COA. Kasabay ng panawagan na mas maging makabago at epektibo ang proseso ng pag-audit sa bansa. I think should be corrected because the more transparent, accountable, and more money is saved, that is how the performance should be judged. Because there are certain LGUs that are doing really well. Unfortunately, the COA does not even recognize the good deeds they have. In my province, marami kaming ginagawang magaganda which they don't recognize. We've been recognized by the BLGF, by other agencies, and yet sometimes, no, not the current, I'm not saying the current, I'm not judging the current, but previously, they are based on COA observations only, which they say, it's okay, Governor, just submit this. You will eventually be, it's an observation. So, ayon naman kay Commissioner Douglas Michael Nocong Marilin, kasalukuyang nagsasagawa sila ng pagsasanay sa mga personal ng ahensya upang mapalalim ang kaalaman sa digitalization, innovation at data analytics. Layunin ng mga hakbanging ito na mapahusay at mapadali ang serbisyo ng COA hindi lamang sa pamahalaan kundi pati na rin sa mamamayan. I'm currently training a number of personnel in the Commission on Audit in the areas of digitalization, innovation, and different aspects of data analytics
which will assist the Commission on Audit in coming up and serving the community and the government as a whole. Ang pagbibigay ng rating sa audit reports ay nakabatay hindi lamang sa Audit Observation Memorandum, kundi pati na rin sa kalidad ng mga isinumiting financial reports ng mga ahensya at LGUs. Very much for the question. The rating of the auditor lies in the quality of the audit reports. This is with regards the financial reports as submitted, and not only because of the AOMs or the Audit Observation Memorandum that is produced or the Notice of Disallowances, but it is now being viewed as to how the auditor becomes part of the processes or means of improving accounting processes and auditing processes. Suportado naman ni Congressman El Rey Villafuerte ang bagong commissioner at plano nito sa komisyon at ang pag-asa niyang mas mapabilis ang transition patungo sa digital na proseso sa loob ng COA. I understand you're new and I'm sure you have your own mission, vision, aspiration, and your own principles. I hope that with your entry in the COA, things can be changed. I also commend the current head of the COA na marami siyang changes that were instilled upon the recommendation of this body. Binigyang diin ni Congressman Villafuerte ang napapanahon na digital transformation sa COA upang maiwasan ang aksaya sa oras, papel at upang magkaroon ng mas maayos sa timetable sa paglalabas ng audit reports. I just suggest, i-digitize nyo na yan, gawan nyo ng format na authentic yan, para we save on space, we save on money, we save on time, we save on paper. Meron ba kayong timetable sa digitalization? Sa kabuuan, positibo ang pananaw ng magkabilang panig na sa pamamagitan ng modernisasyon at inobasyon, mas mapapalakas pa ang papel ng COA bilang tagapangalaga ng pondo ng bayan. Ang inaasahang digital shift ay magbubukas ng mas sistematikong pagsusuri at makatutulong sa mas makabuluhang pamamahala sa loob ng pamahalaan. Darlene Lastrullo, CSN. Sa pagbabalik sesyon ng Kamara, inaprobahan nito ang isang panukalang batas na 200 pesos na dagdag sa minimum wage ng mga manggagawa sa private sector. Ngunit mga empleyado sa private sector, hati ang opinyon sa panukalang batas. May ulat si Darlene Lastrullo. Aprobado na sa ikatlo at pinal na pagbasa ng mababang kapulungan ng Kongreso ang House Bill No. 11376 na nag-uutos ng dagdag na 200 pesos sa arawang sahod ng mga minimum wage earners sa pribadong sektor. Sa botong 171 na pabor at isa ang tutol at walang abstensyon, tuluyang lumusot ang panukalang batas na layong maibsa ng epekto ng patuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin at serbisyo o inflation sa mga ordinaryong manggagawa. Para naman kay Flor de Liza Cornelio, 27 years old at isang empleyado sa private sector, kung may isa sa batas ay malaking tulong ang dagdag na 200 pesos sa arawang sahod, lalo na't may anak na siya katuwang ang kanyang asawa. Dako lang pong tabang, kulang po talaga sa kasi minimum wage mo niyan, taon yan. Kulang po. Kaya dako lang pong tabang itong araw na to idadagdag. Baka makabakal pa kaming panggatas tsaka diaper ni baby. Samantala, may pangamba naman si Maricris Arcilla, isang supervisor sa private sector. Ayon sa kanya, bilang empleyado ay magandang balita ang dagdag sahod, ngunit may pangamba rin siya sa posibleng pagtaas ng presyo ng bilihin at epekto nito sa kanilang negosyo. Tulong na din siya sa mga empleyado, kaso lang pag-abot naman sa employer, kailang ma'am, kung 200, pero parang mabigat naman siya kahit papaano. Kasi sana hindi naman masyadong tumaas din yung mga bilihin, yung mga expenses, ma'am. Yan lang naman. Sa kabila ng iba't ibang pananaw, layunin ng panukalang batas na masiguro ang mas makataong kita para sa mga manggagawa upang mapanatili ang dignidad sa trabaho at maitaguyod ang kapakanan ng kanilang pamilya sa gitna ng tumataas na gastos sa pamumuhay. Darlene Lastrullo, CSN.
Tuloy-tuloy ang sinasagawang kampanya kontra droga ng PNP. Patunay dyan ang dalawang naarestong drug suspect sa magkahiwalay na operasyon sa Naga City. May ulat si John Amador. Magkakasunod ang mga operasyon kontra illegal na droga sa lungsod ng Naga nitong mga nagdaang araw. Sa Zone 5, Barangay San Isidro, Naga City, nahuli sa pagtutulak ng droga ang isang 29 anyos na si Edison, isang mekaniko na residente ng Kapilihan, Calawag, Naga City nitong June 4. Nakuha sa kanya ang 6 na pirasong plastic sachet ng hinihinalang shabu. Nahuli naman sa Zone 4, Balates, Naga City pasado alas 5 ng hapon. Parehong araw, si Isagani, 38 anyos. Nakuha sa subject ng operasyon ang aabot sa 3 gramo ng pinaniniwalaang shabu at may halagang 20,400 pesos. Kahapon nga sir, nagkaroon tayo ng bypass operation against dito kay Isagani, si Gayon Dato. So 38 years old siya, taga Isla Season dito sa Peña Francia Fiesta. So napabalita kasi o nai-report sa amin na talagang isa siya sa responsable sa nagbebenta dyan ng droga sa area ng Barangay Balatas. So kaya po nag-conduct tayo ng operation against sa kanya. So kaya po nahuli natin siya. At ngayon magpapile tayo ng kaso laban sa kanya for violation of Section 5 and 11 of RA 9165. Ang mga serye kontra illegal na droga sa lungsod ay di umano dahil sa direktiba ni bagong PNP Chief Police Brigadier General Nicolas Torre III. Normal operation lang naman ito, kaya lang talagang since na bago na ang ating Chief PNP, so magkakaroon tayo ng intensified operation against all criminals or criminal activities within sa AOR ko. So yun talagang hindi lang droga or kung mga individuals na may mga warrant of arrest. So sa lahat na involved na krimen. Ang nakalipas ng 2 araw, kita natin na talagang sunod-sunod ang nangyaring successful bypass operations dito sa loob ng Naga City. So kung matatandaan natin, mayroong pronouncement ng ating bagong Chief PNP, Police General Nicolas Torre III na kumbaga paigtingin palalo ang kampanya laban sa pagkalat ng illegal na droga. Pero kung titingnan natin, prior pa naman sa kanyang pamumuno, marami na talaga tayong anti-illegal drugs operations na sinasagawa lalo dito sa Naga. So balit, dahil meron siyang pronouncement, meron siyang directives, so kailangan tayong sumunod. Ang mga accomplishment na ito laban sa illegal na droga ay isa lamang umano sa mas pangpaiigtingin sa pamumuno ni Chief PNP Torre. Isa nga dyan yung response time. So minimum 3 minutes, maximum 5 minutes. So yun ang mga i-implement na ni Chief PNP. Yan yung number 1. Then number 2, yung unity and moral ng ating mga personnel. So magkakaroon yata ng 8 hours shifting. So yun yung pangalawa. And then yung accountability and modernization. So yun yung 3 agenda ni Chief PNP. Hindi itong meron kang huling 10, yung isa may huli na 5, mas magaling na yung 10. Subalit tingnan din natin sa number of watch list. Kasi may mga barangay pa din na masasabi nating unaffected ng illegal na droga. So meron tayong tinatawag na drug clearing kasi affected ito. Tinatanggal natin yung impluensya ng illegal drugs. Magtutuloy-tuloy ang operasyon ng PNP sa kampanya kontra droga. Kami sa PNP, patuloy lang ang aming operation against dito sa illegal na droga. So kaya ang reminders ko lang or masasabi ko sa kanila, talagang umiwas na lang sila sa ganitong trabaho nila kasi talagang continuous ang operation, mahuhuli at mahuhuli din talaga sila. John Amador, CSN. Pinawian ng buhay ng isang lalaki matapos mabiktima ng hit and run sa Barangay Gogon, Manito, Albay, bandang alas 8:42 ng gabi nitong nakaraang araw. Ayon kay Police Executive Master Sergeant Manuel Morcoso ng Manito Police, base sa salaysay ng mga nakasaksi, isang itim na pick-up ang nakasagasa sa biktimang kinilalang si Alex, 55 anyos residente ng naturang lugar. Agad umanong tumakas ang driver at hindi na nakilala pa.
Naidala pa ang biktima sa ospital ngunit idineklara itong dead on arrival. Samantala patuloy pa rin ang paghahanap sa suspect na driver na sasakyang sangkot sa insidente. Nagsasagawa na ng masusing investigasyon ng mga otoridad upang mahanap at mapagbayad sa batas ang nasa likod ng trahedya. Nagsimula na sa kanilang summer employment sa LGU Liban na nasa 70 estudyanteng benepisyaryo ng Special Program for Employment of Students o SPES. Makukuha ang sahod ng mga estudyante, malaking tulong umano sa nalalapit na balik eskwela. May ulat si Eli Balbin. 70 estudyante ang natanggap mula sa bayan na Libmanan na para sa Special Program for the Employment of Student o SPES. Ito ay tao ng programa ng Public Employment Service Office o PESO Libmanan katuwang ang Dole Bicol na mabigyan ng pagkakataon na makapagtrabaho ang mga estudyante ngayong bakasyon. Layunin ng SPES na mahikayat ang mga estudyante na magtrabaho sa gobyerno upang magamit ang kanilang talento sa pagsisilbi sa bayan. Prioridad ng PESO Libmanan ang mga mag-aaral na galing sa mahihirap na pamilya. Malaking tulong ito sa tulad ni Francis Kenneth Garuela at Stella Puentes mula sa Governor Mariano Villapuerte Community College o GMBCC na mabigyan sila ng pagkakataon sa tulong ng programa na makapagtrabaho dahil makakatulong sila sa kanilang pamilya lalo na't nalalapit na ang pasukan. Dagdag financial po sa pamilya, ganyan po. Kasi may financial problem po. Makakaambag din po siya sa pag-aaral namin. Yung natulong niya po sa akin is binigyan niya po ako ng opportunity po para i-continue po yung pag-aaral ko. And po. Dahil po diyan nabili ko po yung may nabili po akong mga gamit po sa pag-aaral. Ikinagalak din ni Dominic Duro mula sa Central Bicol State University of Agriculture o si Biswa Sipukot ang pagkakasama niya sa SPES dahil makakatulong ito sa pang-araw-araw na pangangailangan niya lalo na sa kanyang pamilya at pag-aaral. Nakakatulong itong SPES sa amin sa mga pang-araw-araw naming gastusin sa school and then sa pag-enroll namin. Nagagamit rin namin ito sa matulungan namin yung mga magulang namin sa kahit konting pangangailangan nila. At the same time, yung mga project namin sa school, yung kinakailangan doon is nabibili namin through the help of SPES. Samantala, nasa 534 pesos kada araw ang matatanggap nilang sahod sa loob ng 20 araw o kabuuang 10,680 pesos. Eli Balbin, CSN. Nasa 50 sakon ng naglalaman ng mga damit o ukay-ukay ang nasabat ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard sa Matnog Port sa Sorsogon. Ayon sa Coast Guard, hindi umano dokumentado ang naturang mga ukay-ukay na malino na paglabag sa RA 4653. Wala rin umano na ipakitang kaukulang dokumento ang driver ng wing van truck na may lula ng kargamento. Nasa Bureau of Customs o BOC na ang mga nakumpisang ukay-ukay para sa kaukulang disposisyon. Dinagsa ng mga taga-Iriga at iba pang bayan sa Rinconada area ang local and international job fair sa Iriga City. Nasa 8,000 trabaho local at abroad, anok sa naturang job fair. Narito ang ulat. Mula pa sa Nabua, Camarines Sur, maagang nagtungo sa Iriga City si Russell para sa local and international job fair na inorganisa ng Peso Camarines Sur katuwang ang Peso Iriga. Susubukan umano ni Russell ang pagluwas ng bansa para kumita ng mas malaki at target nito na makapagtrabaho bilang waiter sa bansang Malaysia. Actually sir, I already give the resume. Tapos kukontakin na lang daw po ako for the interview. Actually, ang daming job seeker ngayon kaya malaking bagay itong job fair na ganito kasi hindi ka na kailangan pumunta sa mga company para maghanap. Dito na mismo madaming pagpipilian. Ang graduating student naman na si Lizelle, hindi rin pinalagpas ang naturang job fair. Balak niyang pumasok sa serbisyo bilang sundalo na childhood dream umano niya. Bukod sa makatulong ako sa pamilya ko, it will serve as to help those community and I want to serve para sa bayan ko talaga. Yes, and from the start, gusto ko po talaga na matuto pa and ma-develop ang skills ko and makagain ng knowledge ko po. Ilan lang si Russell John at Lizelle sa mga job seeker na dumagsa sa Iriga City. Ayon sa Peso Camarines Sur, higit sa 7,000 job vacancies ang alok na nasa 25 local companies. Higit sa 1,000 job vacancies naman abroad ang alok ng 5 recruitment agencies. Actually,
itong job fair na ginagawa natin is very much helpful sa ating mga job seekers because we are bringing yung services to them. No, they don't need to go to Manila just to apply or pupunta directly sa company. We gather all the agencies para dito sila ma-pre-qualify. One-stop shop din ang naturang job fair kung saan inimbitahan din ng PESO ang iba't ibang government partner agencies tulad ng Department of Migrant Workers, Department of Labor and Employment o DOLE, Social Security System, PSA, Bureau of Internal Revenue, Pag-ibig, NBI at iba pa. Patuloy ang Kamsur PESO katuwang ang PESO sa iba't ibang bayan sa Camarines Sur sa pagsagawa ng ganitong aktibidad para makapagbigay ng job opportunities sa mga Camarinense na isa sa prioridad na programa ng Provincial Government ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor Luigi Villafuerte. Chris Novello, CSN. Sinamantala ng mga residente ng Barangay San Juan, Magaraw, Camarines Sur ang Tafuerte Medical Mission. Mga benepisyaryo malaki umano ang natipid sa libreng medical services ng Provincial Government ng Camarines Sur. May ulat si Regine Buek. Libreng serbisyong medikal goes to San Juan, Magaraw, Camarines Sur. Hindi pinalampas ng mga residente ng naturang barangay gaya ni Lola Maria, 87 taong gulang at ni Lola Nora, 72 taong gulang na kapwa residente ng Puro 4 Barangay San Juan ng nasabing bayan ang libreng serbisyong medikal. Ayon sa kanila, malaking tulong ito sa tulad nilang may edad. Maliban sa hindi na nila kailangang bumiyahe papapunta sa mga ospital, ay hindi na rin nila kailangang gumastos pa para sa gamot at check-up. Dakula pong tapang init, araw kayong sabo na ako yan. Dahil na kami mabakal bulong, libre na. Consultation, libre pa. Tama po yan. Maray po, nakakatabang pong maray sa muya. Taram sa mga dahil makakabakal ng bulong. Di, nag-aasa na lang kami di sa Tafuerte. Nagpapasalamat kaming marahay. Dawa, para paano nakakatabang sa moyang maray. Ilan sa mga serbisyong inihandog sa medical mission ay libreng maintenance medicine, random blood test, random blood sugar, random blood uric acid at cholesterol testing. Kasama rin dito ang libreng bunot ng ngipin at dental consultation. Nagpapasalamat naman si Kapitan Janet Aspe ng Barangay San Juan na isa sila sa mga prioridad ng gobyerno probinsya ng Camarines Sur para sa libreng serbisyong medikal. Dakula pong tabang iyanta sa Samoya pong barangay. May mga kabarangay po kaming mayong kapasidad para makapagpa-check up, bakal ni mga kaipuhanan ng mga bulong para sa inyong mga helang. Sa tabang kang sa tuyang provincial government, nagiging magian po sa Samoya mga constituents, ninholi sa tabang kan sa tuyang provincial health office, sa paagi po kan sa tuyang provincial government office, sa pamamayo po kan sa tuyang governor, si Governor Luigi Villafuerte. Layunin ng aktibidad na ito na maipaabot sa mga liblib na barangay at komunidad ang mga serbisyong inihahatid ng pamahalaang panlalawigan ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor Luigi Villafuerte. Samantala, inaasahang magpapatuloy ang Tafuerte Medical Mission bukas sa Barangay Santa Lucia at Barangay Punong na kapwa matatagpuan din sa bayan ng Magaraw. Regine Buek, CSN. At yan ang mga mainit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.